yung ma-feel talaga niya na she's loved, she is comfortable, she's warm, ganon. Good morning everyone! Nagre-ready na ako guys kasi I think it's already 7 AM. Darating si Mac ng mga before or after 8. Hintay ko lang siya para makapag-breakfast na kami and then I'll go na rin kasi may duty ako mamayang gabi. Wala naman ako dadalhin pabalik. Actually, yung mga dinala ko na damit dito is iniwan ko na para hindi na ako magdadala ulit. Mostly lang naman na dinala ko is yung mga pantulog ko. Mga dresses ko na pantulog kasi init dito. Ang init ng heater ni Mac. Nilalamig siya lagi sis. Maglilip balm na lang ako. Kasi nakakadry na ng bibig talaga guys. Kami ni Mac, lagi kaming may mga lip balm sa bulsa, sa bag, sa sasakyan. Dami naming lip balm. And then nag-long sleeve ako and nag-joggers pants. Kasi ang temperature ngayon is 42 Fahrenheit or 5 degrees Celsius. Gusto ko sana mag-t-shirt lang ako kasi mainit naman sa sasakyan. But naisip ko, just in case may mangyari sa daan. Like for example, tumirik ako or na-aksidente, wag naman sana. At least, I'm not gonna die because of the cold. Kasi may mga ganun guys, yung na-aksidente sila, tapos hindi ma-rescue agad. Hindi sila namamatay because of the accident. Namamatay sila because of the, yung lamig. Nakaluto na ako guys ng breakfast namin. So pagdating niya ready to eat na. Siya na lang talaga naantay ko. Pero okay naman, hindi naman ako magmamadali. Balak ko nga sana mamayang hapon pa ako eh. Kaso kasi baka hindi maganda yung weather. Ayoko ma-delay, ayoko ma-stress. So at least pag nandun na ako sa Iowa, mas kampante ako na malapit lang yung drive ko. Kasi 5 minutes lang naman yung hospital from our place. Muntik ko makalimutan. Kukuha pa pala ako ng mga damit ni Mac. Ilang weeks na ako ngayon. Magto 27 weeks na ata ako. Sabi ko noon, before mag 30 weeks, lalo na nung nag-spotting ako. Wala na ako spotting. I'm so happy. Hindi na ako nag-spotting. Kasi 3 weeks yung nag-spotting ako. Grabe. Siguro naka-adjust na yung uterus ko sa paglaki niya. Kailangan ko palang kumuha ng mga damit niya. Kasi mag-i-empake na ako ng hospital bag namin. Actually, 2 or 3 weeks ago pa ako sinasabihan ni Mac na dapat kasi may bag na nung nagbe-bleeding ako. Just in case na pumunta ng hospital, meron na. And then, I also need to do my birth plan. Anyway naman, first pregnancy, hindi ko naman kasi na kailangan super madali, yung parang sa movies ba. 2 hours drive lang naman yan si Mac. So, kung nag-start na siguro yung contraction ko, I can call Maris or GC to check if my cervix is already open. Bago ako kasi mga OB nurses sila. Next door ko lang naman sila. Bago ko tawagan si Mac, kailangan lang na hindi naka-silent ang phone. Just in case may mangyari lang ba na kailangan nang umalis, ganyan. Doon din sa hospital, sabi nila, ilista mo na lahat ng numbers namin kung sino yung available na magdadrive for you that day. Ida-drive ka lang naman namin, madali lang naman yan, ganun sila. So, ang dami, lahat. Sila Love, sila Jovan, sila Junar, yung mga ka-work ko din na nasa town, or kahit hindi sila nasa town, yung mga nasa malapit lang, sobrang sila na, ito yung mga numbers ha, na tatawagan mo, may listahan ka na ng unang tatawagan, gano'n. Kaya hindi ako masyadong worried kahit malayo si Mac. Kasi in the first place, pag tinawagan ko yan si Mac, uuwi na siya agad. For sure, pag alam naman na niya na, in labor na ako. Oo, be. Pinag-usapan. Chinichika na kita. Kaya, chill ka muna dyan. Piliin mo naman yung paglabas mo, yung hindi, yung hindi nagkakaroon ng winter storm. Para makauwi agad si daddy mo. Let go.
gosh! Ay! Hey guys! So, andito na po pala ako sa bahay. Hindi ko na kayo na-update kasi that time na umuwi ako from Sioux Falls, nag-work ako that night and then nag-work ako the next night. Pero the third night, I didn't work kasi nagpa-off na ako dahil may ganap po ang baby. But anyway, we're good right now. We're safe. And nag-research ako about birth plan and all of that. Ano ba yung kailangan na i-prepare, ganyan-ganyan. Tapos, naiwan ko sa hospital. So, hindi ko nagawa. Buti na lang nag-alert sa akin ang app na ginagamit ko, which is the Baby Center. Simple lang pala siya. So, kailangan mo lang i-answer yung mga question. Ang maganda dito sa app na to, guys, is meron siyang weekly na update. Like, for example, ano na yung magiging itsura ng baby mo, ano yung mga signs and symptoms, ano yung size ni baby, gaano na siya kalaki, ano yung mga development ni baby ngayon. Tapos, madami silang mga article. Actually, they even have, sa tool nila, they even have a birth class. So, I think I'm gonna watch the video of the birth class as well for me to prepare. Though, nag-work ako dati sa labor and delivery. Parang iba kasi siya dito. And I want to know more about the labor and delivery, ganyan. Tapos, meron din silang about baby names. Meron din silang bumpy, which is like your weekly photos of your bump. Tapos, meron din siyang symptoms tracking. Ano, nung nasa Canada ata ako nun dito ko nilalag yung mga symptoms ko. Pero hindi ko na siya natuloy-tuloy. Dapat pala tinuloy ko nun. Lalo, kasi ngayon, ang ginagawa ko, for example, may bleeding ako, may spotting ako, nilalagay ko sa calendar. Kasi, nasa bathroom namin yung calendar, nasa bathroom din namin yung weighing scale. So, minomonitor ko yung weight ko together with my spotting. Tapos, meron na ako doon na Sharpie. Tapos, sinusulat ko na doon sa calendar. Para at least nakikita ko na yung progress agad-agad. While I am in the bathroom, habang nagtutoothbrush, nakikita ko. So, yung birth preferences ko, guys, ay isi-share ko na nga lang sa inyo. Baka meron ding buntes na nanonood na kahit nasa Pilipinas kayo. Kasi parang hindi to uso sa Pilipinas yung birth preferences. I don't know. Or probably hindi lang kasi ako buntis nun. Kaya I don't research about stuff like this. So, nandito yung name ng patient, which is me. Sino yung midwife or doctor ko. Nakalagay din doon yung doctor. And then, yung support person. Kasi yung support person mo is allowed na pumunta sa delivery room. So, nakalagay lang dito is si Mac, tsaka si mama ko. Just in case si mama ko makarating siya. Meron tayo dito about labor and after delivery. Doon sa labor ko is may mga questions doon. So, nilagay na doon na I'd like to have my labor photographed or filmed. Siyempre, gusto ko yan. Gusto ko yarn. Labor and delivery. Bakit labor lang? Pati dapat delivery. Photographed or filmed. Siyempre, para may memories tayo. May pang vlog. Yung vlog ko lang naman talaga, guys, is documentation of the journey. Grabe, doon ko na-realize yung umalis talaga yung pamangkin ko nung papunta silang Canada. Yung vlog namin, nung nasa Pilipinas siya, yun yung mga pinapanood ko pag namimiss ko siya. Ano ko talaga. Madami talaga akong document. Ay, bahala na yung mga nanonood dyan na ano ba yan? Lagi na lang ganyang content. My channel, my rule. And then, next is, I'd like to move around freely during labor. So, kung gusto kong maglakad, kung gusto kong mag-side, kung gusto kong mag-ano, ayoko na i-restrict nila ako. For me to, siguro para mabawasan yung pain or discomfort ko or whatever that I think can help with my labor. And then, I'd like intermittent or wireless fetal monitoring kasi para makapaglakad-lakad ako, gusto ko yung wireless. And if I need an IV, I'd like to have a saline or Heplock. Usually naman dito, guys, hindi naman nakakonect ang patient lagi sa IV fluid. For sure, naka-saline lock ako niyan if I really need it. I'd like to let my water break naturally. Hopefully, mag-natural talaga siya na ano. Pero kung kailangan na talaga na i-break siya para, di ko alam. Kasi dito hindi naman pupunta agad-agad sa hospital dahil lang na-feel mo na yung contraction. Hopefully, mag-break na siya before pa mangyari yung actual talaga na active labor na nasa hospital ako. I'd like to use labor props such as birthing tub, birthing ball, birthing stool, or squatting bar. Yung nilagay ko dito, guys, na aking props is the birthing ball. Actually, I'm gonna buy my own birthing ball as well. I think I need to start doing that 30 or 34 weeks na ata. Yung
nagaganon ka sa ano, yung sa gym ball, yung bilog na ganyan, yung ginagamit ko rin siya sa therapy no ano. Yun, para maganda daw yung pag-descend ni baby, para yung hip, napapractice na rin, ganyan. So, gusto ko kapag nagle-labor ako, meron din ako nun. Kasi para siguro, I feel like I'm gonna be more comfortable kapag nakaupo ako dun. Or, diba? That's why I want to move freely during the labor. Pain relief naman na section is, I'd like to be offered an epidural or other pain medication as soon as possible. With the epidural, guys, parang wala siya talaga sa plano ko na mag-epidural ako. I'll try my best na wala talagang epidural. Sabi ko nga, in the Philippines, it's not a thing. Sa 7 years na pag-work ko sa hospital dati, minsan lang ako nagkaroon ng pasyente na nagpa-epidural, and it was even super late na nung nagpa-epidural siya, parang wala nang kwenta. Pero sabi naman ni Sis GC, nagbibigay daw sila ng ibang pain reliever aside from epidural. Sa delivery naman, I'd like to be coached on when to push and for how long. This is why I want the birthing class, para meron akong idea on when to push, ano ba yung kailangan ko maramdaman. Yeah, I know, during contraction you push or whatsoever. Pero may mga nababasa at nakikita din kasi ako na naturally talaga ang katawan talaga ng babae is i-expel niya talaga yan. Like the animals, hindi naman yan nagbe-bear down na ano eh. Wala namang nagpo-fundal push dyan. Gusto ko malaman kung when is the right time, how long should you push. Tapos gusto ko yung may nagko-coach sa akin na sige, this is the time, ganun. It might probably help me with and then, ito yung pinaka-important sa akin, guys, the after delivery. Kasi, syempre, ito yung para yung kay baby. Gusto ko yung newborn procedures na category. I'd like to hold my baby skin to skin immediately after delivery. So, when I worked in the Philippines, yung unang yakap sa atin, yun, very important siya. I know how important it is with the bonding of the mom and the baby. And, of course, with the dad as well. Yun nga lang kasi hindi inaalaw sa Pilipinas. Dun sa amin yung daddy na kasama siya. Pero, they encourage siya skin to skin talaga siya for the bonding. Nare-regulate din kasi yung temperature ni baby, yung heart rate niya, yung respires niya pag naka-skin to skin. So, I want skin to skin right away. I'd like to delay newborn procedures such as bathing and measuring for the first hour to give me a chance to feed and bond with my baby. Napanood kasi ako na pediatrician and OB na mag-asawa sila. And sabi nila, dinelay daw nila yung all the procedures for an hour para mag-skin to skin sila talaga and mag-feed, ganyan. So, I wanna do that as well. Para naman sa first hour of life ni baby, parang nasa akin talaga siya. Sana na walang postpartum depression na ayaw na talaga sa anak, ganun. Pero gusto ko akin talaga siya kapag dating niya. Para, kasi diba sanay siya na nasa loob siya na, oh, I'm always comforted by my mom. So, gusto ko paglabas niya, yung ma-feel talaga niya na she's loved, she is comfortable, she's warm, ganun. So, parang hindi masyadong magbabago yung environment niya. Another thing is, I'd like all procedures done and all medications given to my baby to be explained to me beforehand. So, syempre naman, gusto naman natin na, parang difficult patient ako nito. Pero gusto ko naman sana na i-explain nila lahat. Like, what are those? Alam ko naman na ma-check yung hearing, yung newborn screening, mga ganyan. Pero gusto ko lang na malaman. Kasi, during that time, I'm not gonna be this normal ba na ano. Kasi, syempre, hormones, ganun agad, change agad yan. Tapos, yung katawan mo, daming pinagdaanan. So, gusto ko lahat ma-explain, or kahit hindi sa akin, kahit kay Macman lang i-explain nila para alam din namin yung nangyayari sa baby namin. I'd like my baby evaluated and bathed in my presence. Syempre, gusto kong, kung pwede nga lang ako nang magpaligo sa baby, pero baka kasi hindi ako hahayaan na habang nasa hospital ako is ako yung magpaligo. So, I'll let them. Pero gusto ko na nandun kami, present kami during that time. If my baby has to be taken from me for medical treatment, I'd like my partner or attendant to go along. So, yun, kung wag naman sana. Pero, comes to worst talaga na, pinagpipray ko lang talaga na sana healthy si baby. I don't care about other stuff anymore. Gusto ko lang healthy kaming dalawa. During that time, safe kaming dalawa. Pero kung it will come to worst talaga na kailangan pupunta siya ng NICU, wag naman sana. Nakakaiyak. Gusto ko si Mac, nandun siya. If hindi ako pwede dahil sa situation ko that time, gusto ko si Mac, hands-on siya na nandun siya sa baby. I'm sure gusto din niya yun na nandun siya. Ayoko na, ay hindi pwede, ganito, ganyan, hanggang dito na lang kayo.
Yun, gusto ko yung alam namin kung ano yung nangyayari. And then, about umbilical cord naman. Ito kasi sa US, guys, is merong umbilical cord blood banking, something like that. So, may question din dito, I'd like to delay clamping and cutting and umbilical cord. Alam mo kasi yung importance ng pag-delay ng pag-clamp tsaka ng pag-cut ng umbilical cord. I'd like my partner or attendant to cut the umbilical cord. So, yun naman na yung moment ni Mac na part na niya sa delivery is for him to cut the umbilical cord. Alam naman niya, cut lang naman. Clamp, tas cut lang naman yun eh. So, alam na niya yan. So, para naman may participation din siya sa delivery. Though, hindi niya na-feel ang pain, sis. Kailangan talaga ma-feel niya sana yung pain eh. Charot. Hindi ko lang alam. Alam niyo, madaming lalaki yung hindi kakayanin yung pain. Feeling ko pa nga lang sa period cramp, hindi na nila kakayanin yung ibang lalaki. Pero yun. And then, the next question is about the cord blood banking. Nga, na sinasabi ko. Ang sabi ko, I'm not planning to bank my baby's cord blood. Ito guys, nilagay ko lang na ganyan. Wala namang kasing free na blood banking for yung umbilical cord blood banking. So, kailangan pa namin magbayad, like, monthly for you to store the, and I haven't researched what's that for. Ang alam ko kasi ata parang inaano siya na for stem cell, ganyan. So, walang plan to bank my baby's cord blood. And then, ito yung feeding. Very important din to sa akin. I plan to exclusively breastfeed my baby while in the hospital or birth center. Yun na talaga. Napag-usapan na namin yan ni Mac. Actually, kahit hindi siya parang automatic na talaga na alam ko magbe-breastfeed ako, pero one time talaga na sinabi din ni Mac na breastfeed. Ganun. Kasi nga, mas siya, the bonding, tapos mas nutritious ang breast milk. And syempre, mas tipid din. And I just hope talaga, pinagpapray ko lang talaga na sana I will have ample amount of milk for the baby. Pero yung sister ko naman, nung wala naman siyang naging issues about the production of milk, ang naging issue lang ata is sore breast, ganyan. I'd like to meet with a lactation consultant for breastfeeding guidance. Kaya gusto ko ma-meet ang lactation consultant para matutunan ko na, though alam ko na, dapat ganito kapag nag-latch si baby, ganito, ganyan. Ay, ano na nga kasi yun? Yung milk code, EO51. Grabe, minemorize namin yun sa hospital dahil lang sa, baby-friendly hospital kami. Pero gusto ko pa rin ma-meet yung lactation consultant for breastfeeding guidance. And then, I'd like to be consulted before my baby is offered a bottle or pacifier. Ito yung isang iniiwasan ko, guys. Kasi, ang mangyayari kasi, pag uwi namin, or pag nag-start na ako na mag-work, I'm gonna be mixing bottle feeding and breastfeeding. Pero yung bottle feeding ko will be from my own milk pa rin. That's why I got a script for breast pump already. Pero yun nga lang, sana walang magkaroon ng nipple confusion. Sana maging okay si baby na she'll be okay na magbe-breastfeed and then she'll be okay with the bottle feed while I'm working na si Mac ang nag-aalaga sa kanya. So yun, gusto ko na sabi naman sila ahead of time na hindi yung papasakan na lang yung anak ko ng pacifier. Kasi parang yung pamangkin ko, hindi namin siya inanuhan ng pacifier. Pero sa baby registry ko, meron pa rin pacifier. Just in case lang na gustuhin niya yung pacifier to self-soothe. And then, meron din ditong question for circumcision. If my baby's a boy, I want him to be circumcised at the hospital. So, ever man na mangyari yung iniisip ng pamangkin ko, hay nako, ang tananing na what if the doctor made a mistake that it's a boy, it's not really a girl, ganyan. So, kaya ko kaya ko in-answer tong question na I want him to be circumcised at the hospital already. Para matapos na, parang bata pa lang siya, tapos na yung circumcision niya. Hindi yung mas stress pa siya paglaki niya. So, yun lang guys, ang birth plan ko. And I hope nakatulong siya sa inyo. I'm gonna post here kung ano yung mga questions ba. Paano ba? Or I'm gonna share it on my Facebook na lang siguro. Wala pa rin akong Facebook. Hindi pa rin nabubuhay yung Facebook ko as of this moment na film ko to. Pero malapit na guys, malapit ko ng ang toxic kasi ng mga tao. Madami kasing toxic sa Facebook. May stalker. May stalker sa Facebook. May stalker din naman dito sa YouTube. Pero okay lang. Ginawa natin public ang buhay. Kaya probably gonna bring back my Facebook. Hindi ko lang. Basta.
Search nyo lang kapag meron na yung link down below. So, siguro meron na yung Facebook ko. Pero kung hindi, I will make a way to share the birth plan, guys. So, yun lang, guys. I hope you enjoyed watching this video. And I hope you learned something again today. Especially those who are pregnant right now. Ganyan. Or trying to be pregnant. Or planning to be pregnant. Ano ba yan? Enjoy natin ang journey. I hope you enjoyed watching this video. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I will talk to you guys on my next one. Bye! I found